Ngan mo dugay mga yati mo. Ano daw sinabi niya? Ang sabi niya, magandang umaga. Tanghali na. Unsa na ilang gingon mo yung? Udto na kuno. Anong pinagsasabi nila? Nanugmang upo sa mandinaan. Nay, kaya mo mastorya nila. Ay nabu ang pudnoon. May translator ba kayo? Natay translator? Ay nabu ang may translator na to. Sira ulo kay. Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Yung, unsa na yung oras dia? Alas 2:30 na. Mamang dugay mga tay sila. Pen. Unsa maging orasan ng gikasabutan na magkita na na? Alas 2, may nila. Alas 2. Unya midya oras na taghinulat haane. Kamay pang pusilon ani mga tawhana. Basig na sa laag ra po to sila, boss. Salaag pag. Unsa sa pagkasalaag man ato nilang sila may gamug na nga hanit na magkita. Basig iuwat ra po ta ato nila, boss. Aw. Ug ako'y ilang sulayan na. Utod niya akong pusil pero mabuga ni gulo. Sila oh. Dugay kaayo. Ngan mo dugay mga yati mo. Ano daw sinabi niya? Ang sabi niya, magandang umaga. Tanghali na. Unsa na ilang gingon mo yung? Udto na kuno. Anong pinagsasabi nila? Nanugmang upo sa mandinaan. Nay, kaya mo mastorya nila. Ay nabu ang pudnoon. May translator ba kayo? Natay translator? Ay nabu ang may translator na to. Sira ulo kay. Ikaw ang translator sa atin. Anong ako? Hindi ako marunong magbisaya. Anong ako? Di mo gulbulong magbisaya. Ay kabuang ka. Unsa man din imong gisulti nang Bisaya man na. Baliw ka. Ano yung pinagsasabi mo? Bisaya yan. Sinabi ba ako salitang Bisaya? Wala. Wala naman ako sinabi salitang Bisaya. Manggod ko yung gisulting Bisaya. Ay kubuang nga mayong. Klaro king Bisaya na imong gilitok. Huwag mo kong gawin si Raulo. Bisaya yung pinagsasabi mo. Nanginsulto ka ba? Ninsulto ka? Ah, pusilon man gid ka na ako. Babarilin kita dyan eh. Hoy! Tay sa mag-iuso mo mama. Tarong ha? Sige, putok nyo. Yati mo pa nagtarong dito kay na. Sa man mo gimanulti ani mamayong? Umamang kailangan yung gisulti. Pinagsasabi nila. Ang nahinon yan anong katiniyong na naman noon eh. Ginay ka diha. Ina na mayong wala na hingani para makipagpatay. Hingani tangani tungod kay na negosyo. Hindi kami narito para makipagpatayan. Narito kami para sa negosyo. Kung gano'n, bababan nyo muna mga baril nyo. Itutog sana yung mga pusil. Dan. Kung papusilang tayo nila. Paano kung barilin nila tayo? Ano tayo? Hindi tayo magkasama. Kasi kita, hindi naman takauban. Unsa? Unsa si kauban? Ano? Anong hindi kakampi? Ano? Ay kabuang kay nimo dabe. Animal ka. Naman, boss. Usa sa kanay makalaki. Dili na ako makontrol ang motor, boss. Hindi man kontrol sa imong kabuang. Hindi man hindi mo makontrol di ay pero sa imong listanan. Pwede mong good.
si Bubong? Hindi ko alam. Hindi ko nakita. Taysa pa. Sama to ilang tambok na kawaban. Wala ko boss. Ano na? Tuloy pa ba transaction natin? Saan naman po na yung gipang istorya mayong? Dayon pa ba kuno na sa labutan na to? Sure ba po ka na mo na yung sulta? Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Alin ang sigurado? Ang unsay siguro. Siguro sa? Sigurado saan? Ay hayop ka. Ano bang pinagsasabi mo? Unggoy kang gastorya? Unsay unggoy? Anong unggoy? Sinong unggoy? Taysa mayong ha? Galibang gagaling ko. Dali mo istorya ko ni mo. Hingi mo kaniyang mag-istorya dayon. Kinsay unggoy? Ayok ko ka naging anak, no? Kinatong duhay ka unggoy. Huwag mo kong pagsabihan ng ganyan dahil sa ating dalawa ikaw ang unggoy. Tragis ka! Sinong unggoy? Ha? Sinong unggoy? Ano yung isang nagsulat sa musilata? Gigignan po ni mong unggoy. Bubuan ka. Wala ko gay ng unggoy na mayong mayong. Basta ake mo nang ngunila. Bubuan ka mayong. Ano na sila nga wala ko magayon na nilang unggoy. Wala naman kami sinabing unggoy kayo. Sa sino tinatawag mo na unggoy? Kinsay gitawag ni mong unggoy? Ay naman ka. Ikaw! Ikaw. Ay pumirta kayo! Ano? Ano yung isang na malayo na sila? Ikaw. Usay ito mayong! Kinahanap ko kang siya o unggoy. Sasagad lamang ka. Kanang imong isayo ko na maloy istorya may makamatay na to. Ingin nga ni siya na ikaw mayong unggoy. Ikaw mayong ang unggoy. Hindi ako ay mayong at mas lalong hindi ako unggoy.